Ayan. Banggaan niya ito mga. Hanapin na namin yung Airbnb na na-book ng anak ko. Tapos ito ang room namin, Japanese style. Ito na mo. Ayan. And we still got the arcade. Dito na kami sa Terminal 2 ng Narita Airport. Good morning! Last day namin dito sa Osaka. Babalik na kami ng Shinjuku. Tapos bukas, balik na namin ng Pinas. Hiwa-hiwalay na kami. Ang anak ko naman, pabalik na rin ng Australia. Kaya matatapos na rin bukas ang aming bakasyon. Andito na kami sa train ng Shinkansen. Mamaya pang 9:50 ng alis namin. Kaya yan, kakain muna kami. Bumili kami sa convenience store sa baba ng food para dito na kami mag-breakfast. 3 hours ang biyahe namin from Osaka to Shinjuku. At least dyan sa Shinkansen, komportable ka. Saka may seat number na kami. Yan ang mga pinamili naming food. Saka ito ang pinili ko. Tapos pagdating sa loob ng train, get 3 hours na kaya. Dito na kami ngayon sa Shin-Okubo. Hanapin na namin yung Airbnb na na-book ng anak ko. Doon kami mag-stay ng overnight. Dahil bukas, uwi na kami sa Pinas. Ang mga anak ko, ang family ng anak ko sila, Sarate family, uwi na rin ang Australia. Kaya last day na namin dito sa Japan. Dyan pala kami naka-check-in sa Hotel Hanabi. Maliit lang siyang hotel. Dahil overnight lang naman kami dito. Iiwan muna namin mga luggages namin kasi mamaya pang 4 o'clock ang check-in. Yan, kasi ito lang araw na to kami bibili ng mga pasalubong. Kaya ngayon, iwan muna namin mga luggages namin. Natapos na kami mag-lunch. Ngayon naman, balik kami rito sa train station. Isang station lang. Pagsakay namin, isang station lang. Pababa na kami. Kukunin lang yung nirent ng manugang kong car. Para meron kaming car ngayong maghapon. Kasi mamimili nga kami ng mga pasalubong. Ng manugang ko ang address nung nirentahan niyang car. Siya kasi ang nagnanavigate ng mga pinupuntahan namin. Sila ng anak ko. Palitan sila. Ngayon andun siya. Tinitingnan sa Google Map ang lugar ng pinagrentahan niya ng car. Yan ang office na pinagrentahan niya ng car. Ito na. Nissan. Ayan. Nissan rent a car. Nasa loob na siya. Kukunin niya yung susi.
Okay lang? Ibo. Chicken wings, ano mo sila? Ayun pala na, pwede na hindi mo. Ayan na. Sirang. Sirang baga. Swak na swak nga ni sa ano, Pinoy. Makimaluto lang. Ipahiling mo na dito. Kuyog, garong, ano. Mas masarap sa bagong, ano? Mas masarap sa bago. Thank you sa inyong duwa. Thank you sa dinner. Thank you sa dinner. May itatawa ko sa'yo. Ayan ang corridor na, ay ang lobby ng hotel. Tapos ito ang room namin, Japanese style. Ito na mo. Yan o, sasayaw kami dyan o. Ayan. Tapos, ito ang mga tulugan. Minukaan niya na. Ayan o. Mag-aayos kami ng mga pinamili sa mga luggage namin para kiluhin namin kung magtama sa aming baggage ay free kilo sa airport. Ngarag na kami 2 AM na. Nag last minute shopping pa dito sa Don Quixote. 24 hours kasi malapit lang to dun sa tinutuluyan naming hotel. Ayan, magkukuha na kami. Are you staying? Are you staying? Kita Nina? Kuha na kami. Pagod na. Lobat na. Are we going to... Ayan, last night na namin dito sa Japan. Wait, what? Yan o, gising pa mga apo ko. Andyan lang ang train station. Tapos, malapit lang kami sa tinutuluyan namin. Ay, malapit lang ang train station sa tinutuluyan. Buhay na buhay pa rin dito sa Shinjuku. Kahit ko na 2 AM na. Bukas mauuna kami ng sister ko Ang plano mo kung ni Ruth na umalis. 8 o'clock susunduin kami doon sa na-contract niyang susundo sa aming Pinoy. Maghahatid sa amin sa Narita. Bako, garuya ang digdi. Tungod kang 7-Eleven. Kapag kita ng 7-Eleven. Kalimutan na. Dito kami. Yan, dyan sa eskinita na yan. Ayan, ang itsura namin. Para kaming mga refugee. Narita Airport. Ang babait nung kinuha ng kapatid ko magsundo sa amin. Yung sumundo sa aming mag-asawa na taga rito na sa Japan. Ang bait nila. Tapos na kami sa lahat. Tapos na kami sa lahat-lahat. Ngayon, nandito na kami sa duty free. Papunta na kami sa aming gate. Pero super maaga pa. 1 pa lang. 10 to 11. Ang alis namin is 1:15 pa. Kaya ikot-ikot muna kami. 88 kami ang gate namin. Ito ang hand carry ko, China bag, kasi walang kilo, wala magaan ang bag. Kaya 7 kilos, na-maximize yung 7 kilos kasi nga ang aking hand carry bag is napaka-light lang.
dapat lang talagang maaga kasi ang layo ng aming gate. Pinakadulo talaga ang gate namin. Wala pa gaanong katao-tao kasi napakaaga nga. Kasi super maaga. Ayan, bibili muna kami ng lunch kasi ang oras is 11:30 na. 500? Cute. So cute. Baon namin ito sa akin. Andun, iniwan namin ang aming luggage. Ay, ang aming hand carry. Ayan, boarding na kami. Ayan ang plane, oh. Sa wakas, makakatulog na kami ng 4 hours.